ako ng air freshener na hindi nag-spray. Ayun, nag-spray naman. Eto talaga guys, ito talaga yung tuwang-tuwa talaga ako. I really can't believe it. Like, oh my god, tita, parang gano'n. Oops, before you go, shout out po ulit tayo guys. So, ito po yung mga nag-comment. Hi everyone, welcome back to my channel. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below. And of course, huwag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. So today guys, as promised naman is gagawin ko naman yung Dollar Tree haul ko. Bago ako nagpunta dito guys sa Iowa, nagsisearch talaga ako kung saan ako makakabili ng mga mas mura na bagay-bagay. Kasi syempre, limited ang resources natin, yung mga funds natin, ganyan. So, sa mga hindi po nakakaalam, I just recently moved here in USA and I stayed sa Tennessee for almost 2 months and ngayon kakamove ko lang dito po sa Iowa. Just a little background, pagdating ko po dito sa apartment, nothing. I only have the refrigerator tsaka yung stove at tsaka yung built-in cabinet. So, wala po talaga lahat. So, kung gusto niyo po makita yung first na grocery ko from Walmart and the things that I got from Walmart that I will be using dito sa bahay, mainly in the bedroom, kitchen, and in the bathroom. I will put the link in the description box down below. Dito sa Dollar Tree, everything sa store talaga nila is $1. So, may mga sulit kang mabibili doon na tigo $1 and meron yung parang questionable na parang hindi naman worth it na $1 or parang na-compare mo na mas sulit pag ito yung bibilhin mo, which will you see kung ano yung mga sinasabi ko mamaya guys. So, without any further ado, let's start this video. So, unahin lang po natin itong rug. Actually, this is not really a rug. Parang basahan lang talaga siya. Para lang hindi ako ma-slip or para lang may mapagpagpagan ng paa or para lang yung may mag-absorb ng basa. Okay? So, we are not yet on the decoration. Yung mga essentials lang talaga. At saka kaya pa ng budget. Yung kaya nating gawin ngayon. So, eto guys. Meron akong dito. This one, it says blessed. So, balak ko to ilagay to dito sa likod ng kitchen kasi dyan ako papasok kasi nandito sa likod yung garage. So, every time na dyan ako pagpagan ng paa. Ayan, kasi mahirap kasi dito guys, almost lahat dito is carpeted. Yung kitchen lang yung hindi carpeted, tsaka yung bathroom. So, kailangan talaga may pagpagan. So, ito, diba? Para hindi masamang loob mo kahit sira-sira na siya agad. And I got 4 of this na rug or ano bang tawag dito? Rib floor mat. Ayan. Kasi rib siya kasi may ganun-ganun siya. So, ito naman guys, ilalagay ko siya sa may stove. Tapat ng stove, tapat ng sink sa banyo, at saka paglabas ko ng tub or ng shower. So, I got 4. Ayan. Para lang mas safe tayo guys na wala pong madudulas kasi yan, parang kumakapit siya. Ewan ko, parang mas malagkit tong ilalim niya kaysa dito sa ibabaw. Yung sa ibabaw, ano lang siya, smooth lang siya. So, that's already $1, 2, 3, 4, $5. O, diba? $5 lang. So, next naman is yung mga hangers po natin. So, sa Walmart, di ko na tinignan kung magkano yung price, pero ito, bumili lang ako sa dollar store ng hangers. I got 7, 14, 21. 21 lang. Baka babalik kami doon just to buy more or I'm trying to look for something na yung mas maganda. May nakita kasi ako sa TJ Maxx sa Home Goods na yung may velvet which is parang $5 lang yung 30 pieces na nila. So, yun ang gusto ko sana. So, ito guys, yung nabili ko, mga hangers lang. $1 ang 7 pieces. Not bad. Not bad na rin naman. So, yun. Para lang may mapaghangiran pag naglaba. Or something like that. For the kitchen din, guys, this is the dish drying mat. Hindi ko alam kung ano bang pinagkaiba niya. Pero para siyang may foam. So, para kang, pag ilalatag mo to, dito ka mag-dry ng mga dishes mo. Kasi nga dito, hindi uso yung parang sa Pinas na yung may dish dryer rack. Yun. Dito kasi diretso siya sa cabinet. Eh, masisira kasi yung wood kapag basa. So, magdadry muna tayo ng ganito. Ayan.
Next here, ayan, bumili ako ng Rubbermaid kasi nauna ako pumunta sa Dollar Tree kaysa sa Walmart. Nakabili na ako nitong dalawa nung pumunta ako ng Walmart. So, bumili lang ako ng dalawa kasi intended for my baonan when I go to work. Dalawa lang. Bath tissue, ayan, 4 is $1. Not bad. Kasi, parang not bad sinasabi ko, pero it's a good deal kung i-compare mo siya sa prices dito sa Amerika. Pero, i-compare mo siya sa Pinas, yun nga, ang rule daw talaga dito, when you get here, do not convert. Kasi masakit talaga sa heart. Eto guys, bumili ako ng body wash ko na 591 ml. Everything that you see here is $1. So, ito yung mga sinasabi ko na sulit. Kasi $1 lang. 591 na, diba? ml. So, gustong-gusto ko, tsaka ang bango. Ayan. Ito po yung mga basurahan. One for the bedroom. Kasi, syempre, hindi mo maiwasan na may mga kailangan kang itapon. And ayoko naman na lumabas pa pupunta sa kitchen para magtapon. So, talaga lagi mayroon akong basurahan sa kwarto. And one for the bathroom and one for the kitchen. Yung bibilhin ko sana kanina guys, alam niyo yung parang mga metal thing na nagkaganyan-ganyanan na parang siyang basket. Kaso napaka-flimsy niya. Sobrang $1 naman ang itsura ng price ay ng itsura at saka quality. So, ito na lang ako kasi mas magtatagal pa yung plastic na to. Kasi ito, makapal siya. So, ito na lang tayo. Bumili ako ng measuring cup. Alam nyo ba kung anong purpose nito? Ito, nagaya ko lang to kay Sir Etchem at kay Faith. Kasi daw, itong si Faith, yung roommate ko dati sa Tennessee, naghahanap ng tabo. Ayan. Ito daw ang binigay sa kanya ni Amang Etchem. So, bumili din ako. Just in case. Hindi kasi, syempre talaga, pag tayong Pinoy talaga, di ba? Gusto talaga natin, pag nag-poops talaga tayo, I'm sorry kapag kumakain kayo. TMI. Sobra talagang, for me, gusto ko talaga, pag magpo-poops, yung parang clean pa din. Yung nag-tissue na, tapos magwa-water and soap pa. Ganun yung style ko talaga. So, kailangan natin ng tabo. Dahil hindi nagdala ng tabo ang madam, ito ang tabo natin. Measuring cup. Next here is this one, scrubbing pad. Yan. Panghugas ng plato. Alam ko na yung mga ganitong quality, yung madali lang masira. Pero, ang ano ko kasi, okay lang na sa mga scrubs ka, bumili ng madaling masira. Kasi dapat ito guys, hindi talaga siya pwedeng nagtatagal talaga. So, they are meant to be disposable talaga. Dapat nga 1 week lang gamit mo. Tapon na, hindi yung hanggang sa malasog-lasog. Kasi, breeding ground siya ng microorganisms, bacteria, and all of that germs. Yan. So, okay lang. So, 3 is $1. Ayan. Bumili din ako guys ng gunting. Ayan, pang kitchen na gunting. This is the brand Betty Crocker. In fairness sa Dollar Tree, ha? Kasi, may mga branded ano sila. Kasi alam ko tong si Betty Crocker, ito yung parang mga ano na brand. Yung parang sa mga kitchen talaga, may mga ano pa nga to instant foods na prepared. Next here is this one. This is the flat ties na tall kitchen bags. Tatlo. Antok na talaga. 12 pieces na siya, guys. Medyo nagsisi akong bumili ng ganito kasi naalala ko, ang liit lang pala ng basurahan ko. Tapos, everyday lang din naman ako magtatapon kasi nandyan lang naman sa likod yung dumpster. Ang daming supot dito. Guys, grabe dito talaga. Walang pakundangan talaga sa paggamit ng supot ang mga grocery store dito. So, daming supot talaga. Kailangan gamitin mo na yung mga supot. Next here is mga kitchen towels. Bumili lang ako guys ng mga pamunas. Ito. Actually, mas gusto ko kasing gamitin yung mga ganito kaysa sa paper towel. Kasi mas nakakapagpa-dry siya kapag sa countertop. Ayan. So, bumili ako ng dalawang black na maliliit. And then, bumili ako ng mahaba, parang hand towel siya for the kitchen. Isa. And for the bathroom. Isa din. Na kulay black. Kung sa Walmart mo to bibilhin, yung mga mamahalin yung meron yung tig $4, $5, ganun. So, dyan lang tayo. And then, bumili din ako ng nail polish remover kasi mayroon akong nail polish sa paa ko. Perfume spray. Kasi itong apartment, parang may distinct smell talaga siya. Kahit dun sa ibang pinupuntahan ko na apartment na
na ganito. Hindi ko alam kung dahil ba sa pag-shampoo nila ng carpet. Kasi professionally shampooed itong carpet. So, baka yun yung amoy. Pero parang hindi ko kasi bet. So, bumili ako ng air freshener na hindi nag-spray. Ayun, nag-spray naman. And eto guys, akala ko kasi wala akong mabibiling kutsilyo sa Walmart. Kaya bumili na ako kanina ng ganitong kutsilyo. Pero ito din, oh no. Akala ko yung walang connector, meron pala. So, mas ano pa rin ako talaga dun sa nabili ko from Walmart. Ito, siguro gagamitin ko na lang to na hindi pang meat, pang gulay. Ganun lang, para soft lang yung bite niya. Envelope, para to sa, ano ba? Para sa fingerprint card ko tomorrow. Isasend ko sa Board of Nursing. Yan. Tapos, bumili na rin ako ng ganito. Kasi mahilig ako sa pasta. So, kailangan ko ng ganito. Though, yung mga cheese naman dito, ano ni, grated na. Pero, there are things that we need na nakaganito siya. Like, for example, yung mga gulay na, basta, ganun. Mahilig kasi ako magluto-luto. Dishwashing liquid. O, diba? $1 lang to. Sa bagay, kung sa Pinas naman, may mga tigta 35, 45 ka na 1 liter eh. Ito din, aluminum foil na 40 square feet siya. Ayan. Ay, ito, panglinis. Bumili ako ng cleaner with bleach. Gusto ko talaga yung may bleach. Mula nung nagka-COVID, yun yung gusto ko yung may bleach. Oven mittens. Ayan po. Ito siya. Kasi wala kaming ganito sa Tennessee. Hirap na hirap kami lagi kapag kumukuha kami ng mga nabibig. And yung mga nakuha ko pala ng mga pans from Walmart pala is pwede siya sa oven up to 350 ata Fahrenheit yung ano. So pwede ko siyang i-shoot lang sa oven. So ito kailangan talaga para di po tayo ma-burn. Wala pa po tayong kinikita na burn na. Bumili ako ng napkin, guys. Actually, madami pa naman akong napkin. Kaya pa niya akong itawid ng isang buwan. Pero, I want to try this. Kasi, ang mahal ng napkin dito. Ang mahal ng pads dito, guys. Ang mura dito is tampons. Sobrang nagulat talaga ako dito nung ang mahal nung napkin. So, ito try ko lang kung okay siya sa akin. Kasi, doon ako bibili if ever. Wala akong makita na mas maganda dito. Ayan. So, $1 yung 16. So, okay na din. Ito talaga, guys. Ito talaga yung tuwang-tuwa talaga ako. I really can't believe it. Like, oh my God, tita. Parang ganun. This one, Old Orchard na cranberry. Diba? Kung nag-follow nyo na ako sa Philippines, I always buy this, the cranberry juice. Guys, sa Pilipinas, almost 300 pesos to. Dito, $1 lang. $1 lang to. Oh my God. Ito na yung laging juice ko. Oh gosh, as in. Bumili din ako, guys, ng very simple lang na chopping board. Yung parang pang gulay lang. Ayan. Isa lang. And then, bumili din ako, guys, ng aking placemat. Ito yung binili kong placemat kasi magmamatch siya sa mga plato ko. So, titingnan nyo mamaya. I'm so excited para sa aking mga plato. Hand soap. Ayan. O, diba? 35 pesos. $1 lang siya. So, ilang ml na to? 1.47 ml. Eh, ang problema ko, nilagay ko to sa bathroom tsaka sa kitchen. Kaso, pag bibili ako, naghahanap kami ng bote ba na parang yung may pump na pwede kong mapaglagyan. Wala kaming mahanap, guys. Ang meron mga sprays. Tapos naisip ko rin, why not buy na lang ng tigwa $1? Kasi kung bibili ako ng empty bottle, $1 yun. So, bili na lang ako ng tigwa $1 na ganito. Ayan. Para pag naubos sila, ayan, ito yung kanyang, hand wash din sila. Pag naubos sila, at least may paglalagyan na ako ng refill na nabili ko. Diba? Para strainer siya. Kasi nga, diba, mahilig ang madam sa pasta. Naaliw naman ako. Kasi alam mo yung hindi siya yung very flimsy na plastic. Ayan. So, naaliw ako sa kanya. Bumili din ako, guys, ng can opener. Nung nasa Tennessee kami, ako yung laging nagbubukas ng mga lata gamit ng kutsilyo. Dito naman na, ayoko naman na bubukas ulit ako gamit ng kutsilyo. Kaya bumili na ako na aking can opener.
Bumili ako guys ng aking sandok, di ba? Kung alam ko lang, sana hindi na ako bumili ng mga to. Pero, ang cute kasi, nakakagigil. This is the solid spoon and slotted turner. Turner pala ang English ng Siamse. Ngayon ko lang nalaman. Turner. Ayan, besh. Slotted. Yung may butas-butas. Tapos na solid. Yung walang butas na spoon. Ayan. So, di ba? Ang ganda guys kasi may pa-marble effect siya. Which is, terno siya sa aking mga nabili na mga mugs and plates. So, this is my mug. O, di ba? Ang cute. Marble. Bumili akong dalawa. So, match din siya dyan sa placemat ko. Actually, hindi ko napansin na match sila na placemat ko. Nasabi lang ni Sir Chip. Ayan. So, ito. And, bumili lang ako ng dalawang mug, tsaka dalawang bowl. Ayan. Wala pa naman akong bisita. Pag may bisita na, tsaka na lang ulit ako bibili ng pangmaramihan. Tapos, bumili din ako guys ng cleaning. Walang walis dito. Walang walis tambo. So, bibili ako ng ganito para lang sa kitchen. Kasi, hindi naka-carpet sa kitchen. Ayan. So, para may mawalis natin. And also, bumili ako ng dustpan. Diba? Tigwa $1 lang sila. Actually, gusto yung dustpan nila kasi napakahaba ng ganito. Yung hindi ka nayuyuko para Diba? Ang ganda. Guys, ito yung mga plato ko. Siyempre, same ng ng mga mangkok ko. $1 ang isa. Ang bigat niya, sis. Diba? Napaka-nice. My gosh. I'm really loving this. $1 ang isa. So, yung anim, $6 lang. Yung nasa mainstay, $0.98 yung from Walmart. Pero, wala siyang ganitong design. Yung plain lang yun. Ayan. Same din na yung mabigat actually. So, bumili lang ako ng 6. Just in case lang. Kasi naman, dalawa lang plato ko, diba? Kung paano kung nagluto pa ako ng ibang ulam, ganyan. So, yun lang guys yung nabili ko. Actually, may nabili pa si Sir Chip na fabric softener na isang ganito. Yan, $1 lang din siya. Nadalhin daw niya yun sa Wyoming. So, yun lang guys ang nabili ko. If you need help, just message me and I'll try to answer your questions. Sa abot po ng aking makakaya. Oops! Before you go, shout out po ulit tayo guys. So, ito po yung mga nag-comment sa video ko na got our learner's permit. Ayan. So, learner's permit pa lang sis. na nag-celebrate na ang mga nurses sa Amerika, no? Ito po, shout out po kay Sis Desiree Gay Gamutin. Ayan. Si Sis Desiree daw guys is parang matagal na rin daw siyang nagpo-follow. So, ngayon nakapasa na rin siya ng NCLEX. Ayan. So, huwag kang panghinaan ng loob, sis. Kaya mo yan. Antay-antay lang. Makakarating din dito, ha? Tapos, message mo ko para ganahan ka lalo na makapunta dito. And then, kay Sis Manilyn Gonzalez, again, lagi siyang nanonood, laging nagko-comment. Thank you so much, sis. And then, kay JM Garcia, dito na naman siya. Si Sis JM is a new nurse daw sa Nevada. So, ayun guys. Thank you so much po sa panonood. And kung gusto nyo po na mapasali sa mga susunod na shoutout, ay mag-comment lang po kayo sa video na to. And then, susunod na shoutouts po tayo. Mai-include po yung pangalan nyo. Thank you so much guys for subscribing. And kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, please do subscribe and hit the notification bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia, and I'll talk to you guys on my next one. Bye!